May posibilidad ngayon na itong si Raymar Jose ng Meralco Bolts ay mapunta na sa ibang teams at ang malakas daw na option dyan ay ang San Miguel Beer. Ito si Raymar Jose ay kinuha ng Blackwater Elite noong 2017 draft at number 3 siya overall. So medyo mataas ang hype dito. Yun nga lang, medyo hindi nag-blossom yung career niya dito sa PBA dahil hindi talaga nabigyan ng playing time. Umaasa sana si Jose na pagpunta niya dito sa Meralco Bolts ay dito na niya makukuha yung playing time na kinakailangan niya. Yun nga lang, instead na maging si Cliff Hodge at si Raymar Jose ang magpalitan doon sa power forward at small forward, nadagdag na kasi si Mac Bello. So malamang, diyan mapupunta yung playing time at ang magiging main front court ngayon ng Meralco Bolts ay itong si Bello at ito si Cliff Hodge. So ito si Raymar Jose mukhang mawawala na naman ng pwesto dyan. Dahil dito tinitignan na raw ng Meralco Bolts yung posibilidad na i-trade ito para naman medyo lumuwag yung kanilang front court. At of course, ang isa sa mga teams na naghahanap ng power forward ngayon ay ang San Miguel Beer. Ito si Raymar Jose ay matatawag natin na parang utility player yan. Hindi yan makakagawa ng maraming puntos gabi-gabi, pero kung mapupunta siya sa San Miguel Beer, hindi naman nung kinakailangan dahil ang kinakailangan ng SMB ay isang backup at isang magiging katulong nito ni Arwin Santos na magiging karelyebo niya. Kaya sa ngayon, tinitignan ng Meralco Bolts kung pwede nilang i-offer ito si Jose sa SMB. Ito si Raymar Jose ay 6'4", so sabihin natin na medyo undersized siya doon sa power forward. Pero masipag naman ang batang ito at kung pakikipagpanggaan lang ng katawan ay willing naman itong gawin iyon. Sa ngayon, kung si Raymar Jose ay ite-trade ka sa San Miguel Beer, hindi kailangan mamigay ng top players ng SMB. Dahil in fact, medyo mababa nga ang value nito si Raymar Jose, so pwede na future picks lang ang kapalit nito o di kaya ay mga bench players katulad nila Bam Bam Gamalinda, Louis Vigil o kung sino pa dyan. So abangan natin kung ito si Raymar Jose nga ay magiging future San Miguel Beer man. Malakas na ang lineup ng Barangay Ginebra pero tinitignan pa rin ni Boss Al Francis Chua at ng management na palakasin ito kung pupwede. At sa ngayon, ang kinukonsidera daw nila ay kunin ito si Robert Bolick para matatag palalo ang backcourt na Gene Kings. Ang Ginebra ay kinukonsidera ngayon na isa sa mga top favorites pagdating dito sa darating na Philippine Cup. Pero ganun pa man, gusto pa raw itong lalong palakasin ng Barangay Ginebra at ang gagawin nga nila ay kukunin nga itong si Robert Bolick. At ayon doon sa mga reports ay payag daw ang Gene Kings na pakawalan ang tatlo nilang players kabilang na ito si Ken Salado, si Jeff Chan at ito si Raymond Aguilar. Marami ang nagsasabi na ito si Robert Bolick ay bumaba ang trade value dahil nga ito hindi nakapaglaro ng matagal. At syempre, hindi natin alam kung yung performance niya ay magiging katulad pa rin nung dati o baka yung kanyang liksi at yung kanyang bilis ay nabawasan na dahil doon sa injury. Yan ang dahilan kung bakit ang tingin ng marami ay pupwedeng mamigay ng mga bench players ng Barangay Ginebra dahil bumaba ang value ni Bolick. Pero sa tingin naman ng iba, baka kinakailangan pa rin magdagdag ng mga players ng Barangay Ginebra dahil parang hindi pa rin masyadong balanse yung trade dahil kumpara dito kay Aguilar, Chan at Salado, ito si Bolick talaga ay makukonsidera na isang all-star player at talagang pang starting 5 ang quality. Samantalang yung tatlong players na nabanggit sa Barangay Ginebra ay halos hindi naman nagagamit. So parang ang lalabas dito ay malulugi ang Northport Patampier dito sa trade. So tignan na lang natin kung maaprubahan itong trade na to. Pero kung sakasakali na mapunta ito si Robert Bolick dito sa Barangay Ginebra, talagang lalakas yung backcourt nila dahil magkakasama na ito si Pringles, si Bolick at si Tenorio plus ang lakas pa ng kanilang front court. Kaya hindi na nakapagtataka kung bakit mayroong mga nasa management ng Barangay Ginebra na talagang gusto makuha ito si Robert Bolick para talagang tumindi ang tsansa ni Coach Tim Cone na makakuha pa ng maraming kampyonato. Umasa sana ang PBA na papayagan na ng gobyerno yung mga full contact practices dahil nagbago na at medyo nag-ease down na yung restrictions. Pero ang lumalabas, hindi pa rin pinapayagan ng gobyerno ang full contact na mga practices. At dahil dito, sinabi ni Commissioner Willie Marcial na magpapatuloy ang mga teams na mag-practice out of town. Sa ngayon, ang mga PBA teams ay nagpa-practice sa Batangas, Ilocos Norte at Pampanga at ang setup doon ay home to venue to home. Sa ngayon, ang TNT ay nasa Ilocos Norte at samantalang ang NLEX naman ay nasa Pampanga. Ang Meralco naman ay nasa Batangas pero pupunta rin daw sila sa Ilocos Norte at doon magpa-practice. At yung iba pang teams ay sa Batangas din nagpa-practice ngayon. Sinabi ng PBA na dahil dito, kinakailangan din na ikonsidera lahat ng mga preparasyon
at lahat ng mga posibilidad, hindi lang sa pag-practice kung hindi maski sa opening ng liga. Of course, sinabi na natin at kinumpirma ito ni Commissioner Willie Marcial na June 25 talaga ang gusto nilang opening pagkatapos ng Gilas qualifiers na ginaganap ngayon. Pero syempre nakasalalay lahat yan sa gobyerno. Ibig sabihin, ito ay wala na sa kamay ni Commissioner Willie Marcial at ng PBA Board of Governors. Dahil kung hindi talaga papayagan na mag-open ng PBA, ay walang magagawa ang commissioner. Of course, may posibilidad dyan, katulad ng sinasuggest ni Governor Manotok ng Ilocos, na sa probinsya na lang gawin yung PBA games na parang bubble katulad nung dati. Yun nga lang ang magiging problema dyan pag bubble ay yung gastos at marami ng mga PBA teams ang umaalma dyan. Pero sa ngayon, kung hindi papayagan yung pag-open ng PBA sa June 25, ay baka mapilitin na nga ang PBA na gumawa ulit ng PBA bubble at bahala na yung mga teams kung paano nila aayusin at sasagutin yung mga gastusin dito. Dahil syempre, gusto ng mga PBA teams na magkaroon na ng mga laro para magka-exposure naman yung kanilang mga produkto. Nakasama si Kai Sotto dito sa final lineup ng Gilas Pilipinas na lalaban sa South Korea. Ito ay kinumpirma mismo ng Samahang Basketball ng Pilipinas at sinabi na sa Miyerkules ng gabi ay siguradong nandun si Kai Sotto kasama ang naturalized center nila na si Angie Kawame at ang kanilang team captain na si Isaac Go. At sila ang bubuo ng frontcourt ng Gilas kasama si William Navarro, Carl Tamayo, Mike Nieto at si Justin Baltasar. At kabilang din ito si RJ Abarientos, SJ Belangel, JD Tungkab, JV Gomez de Leaño at si Dwight Ramos. Sinabi ni Coach Tab Baldwin na excited siya na nandoon ito si Kai Sotto at sinabi niya na malaki may itulong nito doon sa team. Si Sotto, Belangel, Tamayo at si Abarientos ay dating mga miyembro ng Batang Gilas Squads at ito ang kanilang magiging senior debut laban sa ating continental rivals na South Korea. Ito naman si Kawame ay binigyan na ng clearance ng FIBA na maging naturalized player ng ating Gilas Pilipinas team. Sinabi ni Coach Tab Baldwin na although medyo maiksi lang yung practice time nitong si Kai Sotto, ay naging maganda naman at madali yung adjustments nila at sigurado siya na makatutulong ito para sa magiging future experiences ni Kai hindi lang sa paglalaro dito sa Gilas kung hindi sa abroad. Samantala, ito si Jordan Hedding, si Lebron Lopez at Gio Chu ay hindi nasama doon sa last 12 at sinabi naman ng SBP na ang tatlo na yon ay maglalaro sa June 18 kapag ang Gilas ay naglaro laban sa Indonesia at magiging kapalit naman nila ay si Tungkab, si De Leaño at itong si Nieto. Si Coach Tab Baldwin ang hahawak doon sa team at ang laban sa South Korea ay magaganap sa Angeles University Foundation Gym sa Wednesday evening 6 p.m. at ito ay i-air sa TV5. Sa ngayon, sinabi ni Coach Tab Baldwin na gagawin talaga nila ang lahat para masiguro na manalo ang Gilas Pilipinas sa importanteng laban na ito. Shout out sa Salvador Pascua family, Blink Squad, Joshua Giray, Mary Jane De Mesa, Jerry Gomez, Alexis De Terala, Michael Awao, Norman Olor, Amo Marlu, Jesus Casil, Aaron Manito, sa Santillana family ng Nueva Ecija, Raymond Amoranto, Joseph Pineda, Christian and Lyra Arahan, Rico Olarte, Renzo Felix family at Son Mirano family, Lenod Ogiatans, Ostreet Vlogs, Jose Juntilla, Dexter Domer, Rodel Saldaña, Andro Añosa, John Cantos, Eduardo Santillana, Len Santillana, Brian Andres, Jonathan Aquino, Marvin Cruz at Eradat Boys, Dion Mercado, Jonel Alagon family, Val Mercurio family, RG Bueno, Raven Banyes, Judy Villarosa at Joel Levantino.